Maipaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan. 6 na alkalde mula sa ika-4 na distrito ng Pampanga ang dumulog sa Energy Regulatory Commission o ERC para po ireklamo ang di umano'y mahal na singil sa kuryente ng Pampanga Electric Cooperative Incorporated o PELCO 3. Nakababa pa. Anim na alkalde mula sa ika-4 na distrito ng Pampanga ang dumulog po sa Energy Regulatory Commission o ERC para ireklamo ang di umunay mahal na singil sa kuryente ng Pampanga Electric Cooperative Incorporated o PELCO 3. Magbabalita si Paulo G. Santos. Yung po mga civilian, hindi naman sila makakapag-ano ng bularit eh. Kung di po bas-bas o yun talagang ano dyan, yung pinaka-mastermind ng mga kapitan. Siguro po, pagka nagpauli tayo, isama natin pauli mga kapitan. Ito ang panawagan ni Arayat Mayor Madet Alejandrino kay Police Brigadier General Jose Hidalgo Jr., ang direktor ng Police Regional Office 3 sa pagtitipon ng Pampanga Mayor's League sa Bacolor nitong Biyernes, March 17. Dahil nalalapit na raw ang barangay election, ay kabi-kabila na ang tupada at solicitation ng mga wannabe barangay officials para sa kanilang campaign funds. Oo, pati yung solicit. Lahat na, mayroong nagbabasketball, lahat ng mga team nag-ano. Gusto ngayon lang nangyayari yun doon sa amin, grabe. Nakakawa, kaya nga walang matinong politiko yung pagka nanalo na, siyempre, yung ginastos nila, saan nila kukunin yan? Doon sa hira ng barangay nyo. Mayroong 30 barangay ang bayan ng Arayat at ayon kay Alejandrino, hindi biro ang tindi ng politika sa kanilang komunidad. Sa nakikita ko po kasi, meron na pong nag-aano na, Kap, wag ka nang habol. Bakit inaano nila yung tao? Mga ilang barangay yun? Kasi 30 barangays po kami. Sa palagay ko po, mainit kasi maraming talagang lumalaban ng mga kapitan eh. Sagot naman ni Police Brigadier General Hidalgo sa alkalde, may kakayahan siyang atasan ng hepe ng kapulisan sa kanilang bayan upang ipatupad ang batas. Ako po kayo, Mayor, pero hindi po ako papapasalabi ng mga chief of police. Sinabi ko nga kanina, meron kayong power over your chief of police. Kapag sinabi ninyong ayaw ninyo, hindi po mangyayari lahat ng mga yan. Di po ba? Samantala, nanawagan naman si Governor Dennis Delta Pineda sa pamunuan ng PNP na huwag magtalaga ng bagitong hepe sa 19 na munisipalidad ng Pampanga, lalo na't kritikal ang nalalapit na halalang pambarangay. Baka hindi naman yung rango para dun sa municipality natin. Mahirap na maipilit na OIC lang natin, di ba? Pero hanggat maaari, yung instruction ko kay PD to coordinate with the mayor para doon sa chief of police. Unless na yung official na kinukuha nyo, nagkaroon ng previous record sa province, yun lang ayoko. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Isang onion cold storage facility ang itatayo sa Nueva Ecija na maaaring gamitin ng mga magsasaka sa pagpapahaba ng shelf life ng kanilang mga ani.
Sa pangunguna ng mga opisyal ng Department of Agriculture at lokal na pamahalaan, isinagawa ang groundbreaking para sa konstruksyon ng pasilidad sa Barangay San Vicente, Laur nito pong Huwebes, March 16. Ang proyekto na nasa ilalim ng High Value Crop Development Program ng DA ay kayang maglaman ng aabot sa 20,000 bags ng sibuyas. Kabilang sa mga makikinabang sa proyekto ay ang mga miyembro ng San Vicente Alintuntuan Irrigators Association. Ito na po ang ikalawang onion cold storage facility na pinasinayaan sa Nueva Ecija ngayong linggo. Ang una ay matatagpuan sa Coyapo at gagamitin ng mga miyembro ng Kalanquasan Sur Farmers Association. Siniguro naman ni DA Region 3 Director Crispolo Bautista Jr. na patuloy sila sa pagtatayo ng onion cold storage facilities upang tugunan ang hinaing ng magsasaka ukol sa post-harvest losses. Ipinahayag ng National Water Resources Board o NWRB na unti-unti nang nararanasan sa bansa ang kakulangan sa malinis na tubig. Mayroong itinuturing na critical areas kung saan nakaalarma na umano ang pagkaunti ng tubig at isa po dito ang siyudad ng Angeles. Si Jana Lumbang Parungaw ang may balita. Ikinasa ng City of San Fernando Water District katuwang Prime Water San Fernando ang State of Water Symposium sa syudad. Kaugnay na rin ng nalalapit na pagdiriwang ng World Water Day sa ika-22 ng Marso. Dinaluhan ito ng iba't ibang sektor gaya ng mga estudyante, kinatawan ng mga bottling company, negosyante at iba pang stakeholders sa syudad. This is all for the future generations, no? Hindi lang economic activity to, hindi lang puro ano to eh. Kami sa Water District, ang sabi namin, hindi kami in the business of water. We are in a mission to provide potable, accessible, available, affordable water. Ayun. So yun, it's a mission. We're not here to earn money, but to provide it for a healthy, sustainable living. Sa symposium, inihayag ng National Water Resources Board o NWRB na nagkakaroon na ng kakulangan sa supply ng malinis na tubig sa Pilipinas. Kumpara noong 1995 na may 2,100 cubic meters na water availability sa bansa. Nitong 2020 ay nasa 1,300 cubic meters na lamang ito. Ibig sabihin, bumaba ng 85 cubic meters sa loob lamang ng 25 taon. So, napakahirap. As I mentioned, it will take 100 years para ma-fill in mo yung ating reserve resources sa ating groundwater, especially nasa mga deep wells. So, yun yung kahit sa ibang bansa, pinoproteksyonan yun kasi reserve resources yun in times of emergency. Posibleng bumaba pa umano ito ng 38%. Kaya ang 1,300 cubic meters na dami ng nakukuhang tubig sa kasalukuyan ay posibleng umabot na lamang ng 800 cubic meters pagkalipas ng 25 taon. Nasa siyam umano ang natukoy na critical areas kung saan kapansin-pansin na ang pagkaunti ng nakukuhang tubig. Isa sa mga ito ang Ciudad Angeles, partikular sa bahagi ng Clark Freeport. May certain portions sa Clark. Doon, medyo may lowering na ng water table doon. So, tsaka medyo yung sustainable yield na na-compute is medyo dumidikit na doon sa withdrawal. Natalakay din sa aktibidad ang kalidad ng tubig. Ayon sa Department of Health, mas malinis pa rin ang nakukuha sa Central Luzon kumpara sa ibang lugar. Ngunit kailangan gumawa ng mga pamamaraan upang mapanatili ang ganitong estado. Dependable pa rin. We have the technology na pwedeng gawing maayos pa rin yan. Except that we need to do something. Bantayan natin with the drinking water quality surveillance. What we are doing right now at the DOH, yun nga pinapalakas natin capability ng mga sanitation officers.
Maliban sa mga paksang ito, naimbita rin ang Office of the Government Corporate Council para bigyang diin ang mandato ng local water district gaya ng City of San Fernando Water District sa pag-regulate ng sobrang pagsipsip ng tubig sa ilalim ng lupa. Kailangan lang kasi masampulan eh. Ang daming abusado. Parang ano yan eh, to give you a good example, maraming concessionaires hindi nagbabayad. Bakit ka babayaran? Pero pag nagsample ka, kunin mo yung pinakamalaki, kasuhan mo, idemanda mo, kakalat yan, uy, kinasuhan kami nito, bayad na tayo ng utang. So you really have to, kaya nga I will encourage the City of San Fernando, yung mga hindi nagbabayad, refer it to us. Inaasahan ng City of San Fernando Water District na sa pamamagitan ng symposium ay higit na maipapaunawa sa lahat ng stakeholder ang importansya ng sama-samang pagkilos upang maprotektahan ang pinagkukunan ng tubig. Ang nakikita ko, parang nagkakaroon ng awakening na ito isang problema, yung groundwater over-extraction, land subsidence, yung septage problem, yung ating watershed, yung flooding, no? Magkakaroon ng plano. Sabi nga ni Ma'am Gemma kanina ng Senro, yung roadmap nila about the environment, isasama itong plano natin ito. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 Balitaan. At sa iba pa mga nangungunang balita, ngayong Lunes, alas 10 po na umaga, nagsimulang dinggin sa Senado ang usapin kaugnay ng pagtaas ng presyo ng kuryente ng SFELAPCO sa bisa ng Senate Resolution No. 21. Ang public hearing ay pinatawag ng Committee on Energy na pinangungunahan ni Senator Raffy Tulfo. Nag-ugat ito ng ilapit ng lokal na pamahalaan ng Siyudad San Fernando ang usapin kay Senator Tulfo upang mabusisi ang di umano'y paglabag sa proseso ng SFELAPCO sa pagpasok nito sa kontrata sa isang bagong power provider kung saan higit na mataas ang singil.
Naimbitahang dumalo sa hearing ang City Government of San Fernando, ang pamunuan ng SFELAPCO at iba pang sektor ng San Fernando. Kasama po sa pagdinig ang Vice Chairman ng Committee on Energy na si Senator Sherwin Gatchalian at mga miyembro ng komite na sina Senator Nancy Binay, Sani Angara, Bato de la Rosa, Senator Bongo, Francis Tolentino, Lito Lapid, Senator Cheese Escudero, Senator Grace po, Alan Cayetano, Pia Cayetano, Mark Villar, Senator J.V. Ejercito at si Senator Risa Ontiveros. Sa ibang balita, ipinahuhuli po ngayon ni Arayat, Pampanga Mayor Madeth Alejandrino sa kapulisan ang mga opisyal ng barangay na sangkot sa iligal na sabong at maging sa pagsusolisit. Ito po ang hiling ng alkalde kay Police Brigadier General Jose Hidalgo Jr., ang direktor ng Police Regional Office 3. Ayon kay Alejandrino, may mga barangay official daw kasi na naghahanda na ng pera para sa papalapit na halalan. Si Paulo G. Santos ang may detalye ng balitang yan. Yung po mga civilian, hindi naman sila makakapag ng bularit eh. Kung di po bas-bas o yun talagang yung pinaka-mastermind ng mga kapitan. Siguro po pagka nagpauli tayo, isama natin pauli yung mga kapitan. Ito ang panawagan ni Arayat Mayor Madeth Alejandrino kay Police Brigadier General Jose Hidalgo Jr., ang direktor ng Police Regional Office 3 sa pagtitipon ng Pampanga Mayor's League sa Bacolor nitong Biyernes, March 17. Dahil nalalapit na raw ang barangay election, ay kabi-kabila na ang tupada at solicitation ng mga wannabe barangay officials para sa kanilang campaign funds. Oo, pati yung solicit. Lahat na, mayroong nagbabasketball, lahat ng mga team nag-ano. Diyos ko, ngayon lang nangyayari yun eh. Doon sa amin, grabe. Nakakawa, kaya nga, walang matinong politiko pagka nanalo na. Siyempre, yung ginastos nila, saan nila kukunin yan? Doon sa hira ng barangay nyo. Mayroong 30 barangay ang bayan ng Arayat at ayon kay Alejandrino, hindi biro ang tindi ng politika sa kanilang komunidad. Sa nakikita ko po kasi, meron na pong nag-ano na, Kap, wag ka nang habol. Bakit inaano nila yung tao? Mga ilang barangay yun? Kasi 30 barangays po kami. Sa palagay ko po, mainit kasi maraming talagang lumalaban ng mga kapitan eh. Sagot naman ni Police Brigadier General Hidalgo sa alkalde, may kakayahan siyang atasan ng hepe ng kapulisan sa kanilang bayan upang ipatupad ang batas. Ako po kayo, Mayor, pero hindi po ako bababa sa level ng mga chief of police. Sinabi ko nga kanina, meron kayong power over your chief of police. Kapag sinabi ninyong ayaw ninyo, hindi po mangyayari lahat ng mga yan. Di po ba? Kasi nasa Samantala, nanawagan naman si Governor Dennis Delta Pineda sa pamunuan ng PNP na huwag magtalaga ng bagitong hepe sa 19 na munisipalidad ng Pampanga, lalo na't kritikal ang nalalapit na halalang pambarangay. Baka hindi naman yung rango para dun sa municipality natin. Mahirap na mahipilit na OIC lang natin, di ba? Pero hanggat maaari, yung instruction ko kay PD to coordinate with the mayor para doon sa chief of police. Unless na yung official na kinukuha nyo, nagkaroon ng previous record sa province, yun lang ayoko. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.
Arestado ang 9 na wanted persons at 13 individual na sangkot sa magkakaibang kaso sa isinagawang operasyon ng pulisya sa lalawigan po ng Bulacan nitong Miyerkules, March 15. Inaresto ng Station Drug Enforcement Unit ang 11 drug dealer matapos ang kanilang buy-bust operation sa may Kawayan City, Santa Maria, Plaridel, Bustos at Bukawi. Nakumpiska sa mga drug suspect ang 21 sachet na hinihinalang shabu, 3 sachet ng pinatuyong dahon ng marijuana na nagkakahalaga ng 46,160 pesos. Nasamsam din ang mga drug paraphernalia at buy-bust money. Habang arestado naman ng Plaridel Police ang 2 illegal gamblers na huli po sa aktong naglalaro ng Cara Cruz. Narecover sa mga ito ang ginamit na barya sa iba't ibang denominasyon bilang bet. Samantala, hinuli rin po ng pulisya ang 9 na wanted persons sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong qualified theft, estafa, slight physical injuries, lascivious conduct at paglabag sa RA 7610 o Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation, and Discrimination Act. Lahat po ng akusado ay kasalukuyang nasa kustudiya ng arresting unit o station para po sa tamang disposisyon. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 Balitaan. Nagbabalik ang CLTV 36 Balitaan. Punong-puno ng kasiyahan at papremyo ang second edition ng Leve P. Laos Memorial Golf Cup na ginawa sa Pradera, Lubao, Pampanga nitong Huwebes, March 16. Ang nasabing sporting event, paraan din para bigyang pugay ang namayapang countryside development champion na isang avid fan ng golf. Makibalita tayo kay Liana Cadillaw. May the course be with you. Isa sa favorite sports ng mga negosyante ang golf.
Gaya na lamang ng namayapang si Ginoong Levi P. Laus, ang founder ng Laus Group of Companies at isang advocate ng Countryside Development. Nagsilbi rin si Ginoong Laus bilang Chairman Emeritus ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated at Presidente ng Clark Development Corporation. Kaya naman bilang pagbibigay-pugay sa kanya at sa kanyang mga naging kontribusyon sa pagpapalago ng lokal na ekonomiya ng rehiyon, isang golf tournament ang inorganisa ng Laos Group of Companies sa Pradera Verde Golf and Country Club sa Pradosyong, Calubao, Pampanga nitong Huwebes, March 16. Ito yung paboritong sport ng founder namin, no, and my father. So in honor of him and in remembering his memories, we wanted to do this kind of event for him. Mayo ng nakaraang taon ng unang ikasaang Golf Cup kung saan higit 100 golf enthusiasts ang naglaro at nagsaya. At ngayong taon sa Second Levi P. Laos Memorial Golf Cup, humigit kumulang 150 golfers ang dumalo. Love is sweeter the second time around, so the same goes for the Levi P. Laos Memorial Golf Cup. Ano? This second time is a lot bigger. We have more participants this year. It's more enjoyable. No? We have more sponsors this year, and we have a lot of prizes this year also. Sa madaling salita, mas pinabongga umano ang second golf tournament ng Laos Group. Definitely we've learned from the previous one, no? And for this one, the second leg, mas ganda namin ng konti, no, in terms of the overall excitement of the players, at the same time yung mga pakulo namin for today, no. But basically a golf tournament sa golf tournament. So kumbaga ini-improve lang namin yung previous experience namin. Ang nasabing event ay nagsilbi ring reunion ng mga kaibigan, kaanak, business partners, sponsors, suppliers, at maging loyal customers ng pamilya Laos at ng buong Laos Group. Bukod sa naging pagkakataon nito para makipag-catch up sa mga kapwa golf enthusiasts, may mabuting dulot din ang paglalaro ng golf sa kalusugan. Una, exercise. Pangalawa, siyempre katulad namin, nagkakaedad na, senior na. So ito na lang talaga yung sports na dapat sa amin. Hindi na kami pwede sa mga physical game, like basketball, tennis, or badminton. So golf talaga. Kaya lalong, pati sa mga bata, talagang golf talaga ang ginagawa nilang sports niyan. Kasabay ng awarding ng mga nanalong golfers, nagkaroon din ng raffle kung saan tampok ang mga bonggang papremyo. Kabilang narito ang isang Vespa scooter. Pero hindi lang mga golf enthusiasts and players ang napasaya ng Second Levi P. Laos Memorial Golf Cup, kundi maging ang mga piling mag-aaral na benepisyaryo ng LPL Scholarship Foundation. Lahat ng proceeds dito sa event will go to the Levi P. Laos Scholarship Foundation, no? Itong foundation na to ay nagpapaaral ng mga iba-ibang mga students, no, and we've been doing this since the 1990s, no. This foundation was established by my father, and we're continuing it through this kind of events, no. Ayon kay Paul A. Laos, presidente ng Laos Group of Companies at anak ni Ginoong Levi P. Laos, ipagpapatuloy daw ng kanilang pamilya at kumpanya ang advokasya ng kanilang patriarch na Countryside Development. Nagpapasalamat din si Laos sa lahat ng mga nakisaya at sumuporta sa kanilang programa. Unang-una gusto kong pasalamatan, no, lahat ng mga sumuporta dito sa event na to, particularly BPI, Mitsubishi Motors. They're both our partners for this event. At the same time, yung mga dealer principal namin, no, Ford, Photon, and the likes, no. At the same time, I would also like to thank the committee who organized this event, no. They are the one responsible for making this event a successful one. At dahil naging matagumpay ang dalawang sunod na LPL Memorial Golf Cups, asahan daw na taon-taon na itong gaganapin. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Dinagsa ng nasa 350 katao ang free dental service para po sa mga nais magpabunot ng sirang ngipin. Ginanap ang libreng bunot nitong Biyernes, March 17 sa Scholastica Romero District Hospital o ERDH sa Lubao, Pampanga. Ang libreng bunot ay bahagi po ng dental mission na inilunsad ng pamahalang panlalawigan sa ilalim ng Alagang Nanay Preventive Healthcare Program. Kaugnay dito, nagpaalala ang Chief of Hospital ng ERDH na si Dr. Zenon Ponce tungkol po sa posibleng mangyari kapag napabayaan ang mga sira o bulok na ngipin. Aniya, maaari raw kumalat ang impeksyon sa iba't ibang bahagi ng katawan na pwedeng mauwi sa meningitis.
Sa mga kababayan po natin dyan na interesado sa programa o nais magpabunot, makipag-ugnayan lamang po sa mga opisyal ng inyong barangay, gaya ng mga nanay community worker, barangay health workers at iba pa. Samantala, nakatanggap ng 2 million pesos na halaga ng lambaklad o eco-friendly fish trap mula po sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Region 3 ang isang grupo ng mangingisda sa bayan ng San Marcelino, Zambales. Ang lambaklad ay galing umano sa mga salitang lambat at baklad. Isa po itong uri ng Japanese fishing technology na ginagamit ngayon ng Pilipinas dahil ligtas umano itong panghuli ng isda at hindi nakapipinsala sa iba pang yamang dagat. Ang naturang benepisyaryo ay kabilang sa Deep Sea Fishing Association mula sa Barangay La Paz na binubuo ng 30 miyembro. Bahagi ng proyekto ang pagsasanay sa nasabing grupo pagdating po sa technical and capacity building support sa operasyon, pamamahala at maintenance ng eco-friendly fish trap. Layunin din umano nito na isulong ang pagiging environment-friendly sa hanay ng mga mangingisda at mapabuti ang kanilang kabuhayan dahil mas dadami ang kanilang mga nahuhuling isda. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 Balitaan.
LTV 36 Balitaan. Mahigit 500 atleta ang nakilahok sa 2023 Clark Duathlon Classic nitong linggo, March 19, sa Fontana Leisure Park, Clark City sa Pampanga. Sumabak po ang duathletes sa running at biking activities. Bukod sa participants mula Central Luzon, mayroon ding mga nakisama mula sa iba pang panig ng bansa. Nahati rin sila sa iba't ibang age at gender groups. Tumanggap naman po ng medalya ang lahat ng mga nakatapos sa duathlon. Ayon sa finishers, malaking paghahanda rin umano ito para sa paparating na triathlon na ikinakasa rin ng Go Clark Sports. Sa ibang balita, isang trade fair, tampok ang mga produktong gawa ng mga kababaihan ang inulunsad ng Department of Trade and Industry o DTI at lokal na pamahalaan sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Kasalukuyan itong ginaganap sa Walter Mart, Cabanatuan City at matatapos po ngayong araw ng Lunes, March 20. Ilan sa mga produktong pagkain na mabibili sa trade fair ay ang chili chips, gourmet tahong, buro, chili oil, garlic and spicy dark chocolate, veggie crackers, mushroom chips at crackers, dilis, pusit, at marami pang iba. Available din po ang non-food items gaya ng bed sheets, pillow cases, kapis lamps, hand-painted bags, dishwashing liquid, bonsai at flower beads. Nagawa po siyempre ng mga female persons deprived of liberty ng Bureau of Jail Management and Penology. Ayon po sa DTI, binubuo ng kababaihan ang nasa higit 70% ng micro, small, and medium enterprises o MSMEs sa bansa. Kaya naman kasabay ng Women's Month, isinusulong umano ng ahensya ang women empowerment sa pamamagitan ng pagdiriwang sa tagumpay ng mga kababaihang MSMEs at iba pang asosasyon. Mga karehiyon, mamaya pong alas 12 ng tanghali, samahan niyo po si Jody Dizon Mercado dahil Lunes na naman, kwentuhan na naman tuwing tanghalian sa programa pong Topic at sa mga araw-araw na tumututok Monday to Friday sa ating pong Question of the Day. Ito po, ngayon pa lang ibabahagi ko na at I think meron na tayong mga karehiyon sa ating mga netizen ang nagkomento na anong larong kalye ka pinakamagaling? Tignan po natin ang komento ng ilan sa ating mga netizen. Sabi po ni Jane Sampang Evasco, Shatu, soccer, salikutan. Sabi naman po ni Shoti Tayag, barutakan po. Kapag may sambut ya mabarog kagamat, tsaka kamuling kikyak, mumuling kikyak, susumbong kang mama mo. Na po ni kaya katamong kabalen ay Shoti Tayag.
Ito naman po komento ni Lizen Morten, ang dati po natin kasamahan dito sa CLTV 36, sakbam, adaring siping mi baleking bagsak, lagyu pamo, mete bulan nalo. Ano po, Lizen Morten. Sa ating pong mga karehiyon, sa ating mga netizen, patuloy ho kayong sumali dito sa ating question of the day. Magkomento po kayo, nakapost po yan sa ating official Facebook page na CLTV36. At syempre, maya-maya, abangan ho ninyo kung isa po kayo sa mga mababasa, yung mensahe po ninyo, yung komento ninyo ay isa sa mababasa ng ating kasamang si Jody Dizon Mercado. At sa mga nag-aabang po, makakasama niya sa programa mamayang tanghali si Arsha Raija Valenzuela. Siya po ay silver medalist, Ito pong katatapos lamang na 16 ASEAN Taekwondo Championship. Kabalentaya po yan, I think she's from Mexico, Pampanga, kung di po ako nagkakamali. So, abangan ho natin ang guesting ni Arsha Raija Valenzuela. We're proud of you. At syempre, kabalentaya po yan pag maragul tayo. At yan po mga balitang nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News, Twitter at CLTV 36, Instagram at CLTV 36 Official, at sa ating pong TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyo pong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din po ang mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 115 at syempre po sa ating 39 cable partners at maging sa ating Free TV Channel 36. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Maraming salamat po.